Meron. Wow! Yes! Yeah! First! Go, my love! Wow! Wow! Yeah! Ano yan? Para pahaba. Needlefish. Hindi ko makita. Itaas mo nga. Itaas mo, darling. Needlefish. Yan. Parang green. Parang green siya. Oh, lagayan. Yeah. Siyempre, meron pa tayo nuts. Yeah. Yeah. Basta yan? Lapis. Lafish. Oh. Better than nothing. Yeah. Boleh.
Video ka. Nagahuli pa yun. Mm. Huli. Uli. Huli ni madam. Masakam. Aray, aray. Maliit. Nagahuli pa yun. Isa pa. Ay, ito pa. Bakit mo? Wait lang. Tingnan mo kung matawag ito. Hop. Mahaba. Ano, hilahin mo. Sabi mahaba. Hop. Hop. Ayan. Naka-play. Ah. Eh. Huli ni madam. Tawag dito, malakaka. Gunting mo ulit. Fourth Baba mo, fish. batang. Balot mo, boss. Huli na naman si madam. Fourth. Ulam na. Hindi na lugi. O, kain. Eh, Wala yung kain na. oh, huli. Huli na naman ni madam. Nakailang ka na. Dalawa ba yan? Oh. Dalawa siya. Congrats. Guys. Proud of myself. Dalawa Congrats. pa kain yan. Saglit. Saglit. I'm so proud of myself. Kuha ka pang lapis. Ayun natin. Ayun, lugi. Ayun, tumapit. Dito na. Medyo mabigat na ito. Kapag may nila ko agad ang tumagat. Well, maganda yung pag nakatakpan na siya. Makikita na yung light. Hindi. Hindi naka-release. Naka-release. Oh.
Good. Sige. Sabay mo. Yun. Oh, okay. Not bad. Meron? Sige. Sige. Huli ni madam, dalawa. Dito. Huwag mong ilagay na dyan sa tubig, malaglag pa dyan. Dalawa ulit. Okay, nakahuli si madam. Dalawa. Dalawa ulit, guys. Wait lang, ang galing ko. Mala, paglagay ko lang yun, tas may kumagat sa sinita ko. Hindi ko na pinatagal. Ganun. Pag pinagat. Pinapatagal ko yun. Dyan, dyan, dyan. Dyan kasi sa sabi. Sa sabi. Ibrahim na puti. Tapos. Meron? Huli din siya. Huli ka. Phone naman, kinukuha mo. Bilis. Sampo, guys. Pang-sampo. Pang-sampung huli. Ayan, ang ating pang-sampung. Mahal din ang pala naka-video. Pang-sampung huli. Ayan, guys. Ang ating 10 huli. Pang 10 na huli. Yes, guys. Pang 12 na huli natin. Pang 12 na huli. Yes. Ating pang 12 na huli.
Ito guys ang mga pangkain natin. Ayan. Ito yung oops, mga pampain. Pam pam. Parararam pam. Wow! Lapit mo. Wow! Nice! Lapit pa. Nice. Wow! Aywa! Tatlo yung katong Alpang tab... Grabe ka naman sa sabi ng tatlo sa tumbas ng huli ko ah. Yes. Crabs! Wow! Ang habol pa. Uy, Oh? Ito mga beer. Yeah. Wait lang. Ito mo gagalaw ba? Sige, pa kami isda. Sige, pipicture ako ng pang ano. Huwag ka lalapit mahal. Nakita ba? Yeah.
Yung hipon, nilaga ko naman din. May Sprite pa doon. Meron pa. Gusto mo lagyan to? Sige. Tsaka yung hipon. Mm-mm. Ganyan na to. Mm-mm. Ayun, may gunting doon. Sama, nilaga lang yung hipon. Mm-mm. So, yan ako. Para... Wala nang spirit. Wala siyang psh, ganun na. Sprite, lagay mo ba? Hindi na bro. Alas. Ay, palpak. Lalaglag ko. Masikat ka pa. Sikat pa kasi.